Hello guys, we are here at toy store and we're going to buy this one walker. So let's assemble it mga guys in the house. Ayan, pinapaliwanag ng salesman. How does it work? This walker and dondola. Hello mga guys! For today's video ay mag-unboxing tayo ng kay Sarang. Ayan, Gerilino Walker 2-in-1. Swing and walker yan mga guys. 2-in-1. Ayan, papampam na naman ang aking baby. Ayan, ina-unbox na nga ni Papi. At syempre si Papi laging present sa lahat ng mga electronic devices ni Bebe. Ayan, kung mga-assemble ay si Papi. Ayan na nga, inilabas na natin ang body ng ating walker swing. Ayan mga guys, so if you see and observe that the swing, 2-in-1 siya mga guys, swing and walker, ayan. At ipinaliwanag naman sa amin ng how do you call it, ng binilhan namin kung paano niya nagpa-function at nag-work. And just the press side, ayan si Papi nga pala ay nagbabasa pa ng talagang binabasa niya lahat ng direksyon, lahat ng pamamaraan kung paano niya i-assemble ay ang ating how do you call it, walker and 2-in-1 walker and swing. Ayan mga guys, ayan nga pala mga guys ang pang-attach para maayos na naka-attach sa lupa or sa floor. Ayan pang-attach. Ayan mga guys ang body habang si Papa nag-aaral. At si baby parang isda. Parang isda yan mga guys. OMG talaga. Parang isda kong gumapang. Nagsisimula na siyang gumapang and she loves walking na. Gusto na nagtatatalon. Nagsisimula na siyang magtatalon. Ayan. Ang lamig-lamig ng semento at hindi ko na mapigilan ang kanyang. Lagi na lang naando sa malamig na semento. Ayan. Nilalagay na ni Papi ang ruote o yung gulong para umikot si baby kung saan man niya nais pumunta sa loob ng aming tahanan. Ayan mga guys. Basta sa protection at kailangan ni baby, si Papi ay laging always present. Ayan. Sabi ko, mumurahin na lang yung bilhin natin. May tig 39 euro. Tig, how do you call it? Tig 39, tig 79, 100. So, ayan. Ang gusto niyang piliin mga guys is yung pink na napakaganda talaga ng design. Complete design with music. Ayan mga guys. Pero sabi ko, eto na lang kasi ito yung kakasya sa pinto ng ating bahay. This is 79 euro 2-in-1. Ayan, swing at the same time. May mga music yan mga guys. Ayan, kinakabit na ni Papi ang parang pang-attach sa floor. Ito na naman, papansin na naman aking katabi. Kaya naman, hindi ako makapag-vlog nitong nakarang araw. Lagi nang nag-i-irrit. Umiinit ang aking brain. Ayan nga pala si Kira, ang aming dog. That is English Cooker. Ayan, she's always been present. Lahat ng pagkakataon sa buhay ni Sarah ay talagang naandyan yan si Kira. Talagang nakatingin. At minsan nagsiselos pa nga ng very light. Ano nga, Bibi? Ano nga, Bibi? Ayan si Papi na ikabit na niya mga guys. Meron yan sa ilalim mga guys ay pwede mong adjustment yan. Adjustable yan mga guys. Yung kulay red ay to adjust. At sa magkakabilang side naman ay para maging swing. May press ka lang din na red dyan at para maging swing ang ating walker. Ayan mga guys. Tuloy-tuloy lang tayo mga guys sa ating ayan mga guys, ang si Bebe. At ayan si Bebe, talaga namang akala mo hito kung gumapang. Ayan talaga namang panggapang lagi yan mga guys. Ang kanyang mga medyas kung saan-saan mga pinag-iiwan. Kaya nagkalat mga guys at hindi ko na talaga malimot sa dami kong ginagawa dito sa bahay. Ayan. Nagluluto, naglalaba, pag iyak pa nito, ay talagang hindi ka na makakagawa, kundi patahanin at gusto laging kalaro. Ayun lang mga guys, back to our Gerilino. Ayan mga guys, ina-adjust ni Papi. This is adjustable, yung kulay red na yan. Ipa-press mo lang yan para mag-adjust if too high or too low. Ayan, make it balance. Siyempre, life is balance. Ayan mga guys. At ayan, si Biba ay naghihintay lamang siya sa kanyang Gerilino or walker. Ayan, maganda siya mga guys because if you just felt, meron siyang tapeto para pag you just felt ng very malamig, ay lalagay mo lang siya sa paanan kung saan lalakad si Bebe. Ayan, si baby.
Ayan, minabasa pa ni Papi ang iba pang mga direksyon. Ayan, ilalagay na natin ang mga music at mga toys on the top of our walker. Ayan pala ay silya ni o upuan ni Bebe ay ang ina-attach ni Papi. Ayan at ina-attach na nga ni Papi ang upuan ni Bebe. Ayan ang pinaka silya ni Bebe. Diyan inihuhulog natin ang body ni Bebe, ang hand, ang kanyang feet or ang kanyang magiging silya. Ayan, habang ituloy-tuloy ang paglalagay, ang pag-a-attach, medyo naguluhan pa nga kami kung paano ilalagay o i-insert yung mga plastic na yan. Meron diyang butas mga guys kung saan i-insert mo yung mga naka-attach, yung mga i-attach mo yan dun sa loob ng may hole dyan inside. Ayan. Tapos yung plastic, ihihigitin mo lang para hindi pumasok ulit sa loob at safe si baby. Ayan. Minimake sure naman talaga ni Papi na laging safe ang aming bebe. Ayan, sabi ko nga pala, ang next namin, ibibili naman kami ng layo nang nararating. Yung sasakyan ng baby. Ayun, si Jolon yun ng sasakyan. Yung chair for a car ang next time. Kasi yung chair niya ngayon sa sasakyan ay napakaliit na. Ayan mga guys. Ayan, malapit-lapit na tayo makatapos. At i-attach naman na natin ang mga laruan on top. Ayan. Trinay ni Papi kung nag-move ng ayos. Ayan, ang aking katabi talaga namang hindi na ako makapag-vlog today dahil ito talaga naman, it's very, very sarap ng kurutin. Ayan mga guys, ayan si Papa ay naglalagay na rin ng battery at the same time para magkaroon ng music ang kanyang sasakyan. Ayan, tuwan-tuwa naman siya kapag nagpipindot siya at nakakarinig ng music. Ayan mga guys, para tumunog ang ating marami dyang music na magugustuhan ni baby. Ayan, you can try it. Sa mga may baby, ay pwede nyo rin niyang bilhin. Ayan, si Bebe talaga naman. parang isda, ayan. Ikot-ikot. Lahat na hinawakan talaga naman. Pero, ay, sorry. Ayan, mga guys. Malapit-lapit na tayo makatapos, mga guys, ang pag-assemble ng ating Baby Disney Sweet Candy 2-in-1. Pero, parang 3-in-1 pa siya mga guys eh. 2+1. Ayan mga guys, may flower pa nga at ini-attach na the last touch. Malapit na siya matapos mga guys. Ayan, nahanap ni Papi kung paano niya i-insert ang bulaklak. Gusto niyang halitin ni Sarah para ilagay na naman sa kanyang bibig. At ayan, inilalagay nga pala ni Papi ang this is carpet mga guys. Carpet. Yes sir, carpet. Ayan, ready na mga guys. Malapit na siya mag-ready at si Bebe na ang pinaka-last touch. Ang pagsakay ni Sarah Baby sa kanyang walker. Devi chiamarlo poi. Ayan na. Taba ng... Oh, ayan si Baby Sarah. Ready na. Sa pare. Ayan na din at si Kira. Ayan, oh. Nagsuswing siya, guys. Ayan ang swing. Oh, wow! At enjoy na si Bebe. Tonto na siya, guys. Bye, guys. Papi, baya kami na rin. Tieni in mano? Tieni in mano. Oh, abbiamo già imparato, eh? Oh, muoviti! Vai, camminare! Vieni! Chiara! Chiara! Vieni! Oh no? Dai, Kira! Chiara! Vieni! Kira voleva.
Studia, eh? Sì. Studia la mia polpettina. Sarà. Vai, muoviti! Si parla. Dai, Non è tira. troppo basso? Eh? Non è troppo basso? Come troppo basso? Ma è piccolino, quello che Non ci arriva mica. Cioè, fa fatica ad arrivarci. Più basso di così non si può. Però. poi ci deve abituare. Più che altro si deve abituare perché in realtà la pianta del piede l'appoggia. No, ma adesso aspetta un po', intanto si abitua così, dopo la sua. Una settimana o due. Domani c'è ting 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 tang. Ting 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 tang. Ting, ting. Dai, Kira! Oh, Bibi! vedi mo che si alza in piedi, guarda un po'. Guarda mo. Ciao. È una bella Sì. cosa, quello lì, Vai, muoviti. Wow! Ma che bello, Sara. Che bello. Guarda. Dai, Kira! Madonna, santa questo Kira. Wow! Ti piace, Bibi? Vuoi guidare? Astronauta. Oh! Ma che è successo? Ancora! Anche Kira la vuoi? La vuoi giocare Kira? No. Hai paura? Ciao. Che bello, Sara. Guarda. Io. Ti piace, Sara? Eccola. Pigli, guarda. Guarda, Sara. No?